guys, welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa newly launched smartphone, Realme C17. Ang kanyang quick specs, features, and price dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay kaka-release lamang sa Bangladesh ngayong September 2020 at mayroong estimated price na 9,000 to 10,000 pesos kung sakaling lalabas na dito sa Pilipinas. At mayroong color option na lake green at navy blue. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.